Tinitigasan na naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda, ako'y napatanga. Hi, my name is Emily. Welcome my vlog. You miss my vlog and my face? You miss that? Actually guys, muli siya akong alaga. Her name is Heiye. And then ang iyang English name is Emily. Actually guys, nag-start ko care sa iya. I think, English ba yun? I think, 3 months pa siya. Din namin i-share sa inyo nga. 1, 2, 3, 4, 5. Wait sa bibi, unsa man wait, nagsabot na ba yata bibi ha? Savage ba kayo ni? Pangdamay kay ka bibi, jumbag ka karon. Actually guys, kani siya nga song. Muni siya akong bibi. Ayay, savage lagi kayo. Name is, Actually tabian kay ni siya amot asa siya naliwat. the name is, Falling in Love Song. Yes, master. I sing that song. Yeah, sa gamay pa siya, muni siya akong nakantahon, hangtod nga nadako siya na naalimukawan na siya. Muni siya akong pangkatulog sa iyaha, pati mga ukok hapla tanan kay, di ba basta-basta akong tingog. Pang word class baya ni, pero sa pagkakaroon guys, actually nasa sukad nga naulanan kong gabi dako, napasmuhan ko morning na murag just a little bit changes. English na sa yan. Actually ang English murag daliwat di sa kuha, pero magkasinabot biya dapon mi. Bisan todo ka nang akong grand hands is dili basta-basta, pero magkasinabot biya pon mi. Okay baby, isang bagsak sa yung kilili baby. Flocking. Yes, flocking agay. Ay. Pandamay. This is our first vlog together. English na sa bukan English eh, makasakit sa tangkugo ang English ba. Makapangugat. Hoy, wait sa nanit pa baby. Ay, relax ba. Okay, wait sa. Muni siya nga kanta guys, akong pag-inambog, di basta-basta. Kung naay makadiscover sa mo, men say, only gitar ba yan? Ay, yung kilililig. Can't help falling in love with you. Dila, bebe! Shall I stay? Feel kaya ko, would it be us? As in, if I can't help. Para sa kanila. Liwat yun sa Gigi. You, baby, muna ng pinaka, di basta-basta. Like a river flow, guitar baby, surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand. Yeah, alright. Take my whole life through, but I can't help falling in love with you. Like a river flow, surely to the sea, darling, so it goes. Pag-gitar lang diya. Some things are meant to be. Bila, bili. Our favorite. Take my hand. Take my whole life. Falling in love with you. For I can't help falling in love with you. Di basta-basta, di ba? Pang word class. You miss my friend and my ukulele. So guys, so mauna to siya guys. I hope you enjoy watching our vlog together. Flak together. Bye-bye. Sabi siya guys, ang mga bata. Bye-bye. Asa di siya naliwat. Ang yung mga ginikanan, purman kayo.